Hi guys. Ayan, hello everybody. Kami ka nagberok ti. Kami ti balangag. Kami agagugot ti balangag ti ko fish pan. Oo. Fish pan. Salamat, kinuha nila sa drill eh. Kaya ayun. Naantok yung laki ng ibog ko. Kasama natin ang mga pamilya pantay-pantay. Ito din kami pagalaan ti balangog. Ano? Baring adda ti balangog nga na lang to. Ito na yung ano, ito na yung balangog. Ayan. Balangog or kangkong. Ayan. Kangkong. Igisa lang sa bawang ba? Ayun na. Igisa sa bawang. Da naberukan mi nga balangog, kami ka nagberok man ti kardis. Kardis or kadyo. Ano, parehang atap. Yan. Dati naberukan mi nga kardis, kaso lang anusam lang tagpili. So syempre, at dati hay nabukulan, at damutihan nga nabukulan. So ano kahit mo ti agsida, ay kat anusam kabsa, at tawan ti nalaka. Hindi mo dyan nabukol na, tanya masayang di jay. Bayad na. Tawa mo servina no sayang di bayad mo. Ganon. Marik na mo diyan bukol na ni medyo natangken. Ganon. Ang kita ni yellow natangkad. Ay nakulbot tatan. Nangina lang kasi isang kilo is 20 dirham daw. Kumbaga nasa 300 na rin sa piso natin. You have patani? Baby patani ha, not the dry. Ayan, nagnisit yung mga nagpili ti kardis. Ayan, kuha tayo ng kunting palang. Pantahog na rin. At eto na yung ka-juice. Ayan. Kunti lang, pero at least pangramanan lang. Yan lang ang maraman ng tikardi. Laokan tayo ti palangken. Kangkong. Palang sigarilyas ba sa Tagalog? Juice with pork, with sigarilyas, and kangkong. Ayan, luto na ang ating lunch. Pinaghalo-halong gulay.